hindi gusto ni Sak Kim na malaman ng iba na magjowa na sila ni boss dahil ayaw niyang may masabi ang iba sa kanya na mali Pumayag naman si boss sa gusto ni Sekim pero naiinis pa rin siya. Kaya nga naglabas siya ng inis kay Philip at sinabi niyang hindi niya maintindihan si Sekim at ayaw niyang ipaalam na magjowa na sila at sobrang workaholic nito. Tugo naman ni Philip na yun naman ang gusto niya kay Sekim noon ang pagiging workaholic kaya nga naging sekretary niya ito ng siyam na taon. Dagdag pa ni Boss na hindi naiintindihan ni Sekim ang feelings ng mga lalaki dahil first boyfriend siya nito. tuga naman ni Philip na hindi pa rin naman siya nagkaka-girlfriend. Payo pa ni Philip sa kanya na nangyayari naman yon sa lahat ng relasyon at kapag nagsimula na silang mag-away sa maliit na bagay, doon nagsisimula lumamig ang relasyon. Kaya nga huwag niya nang patagalin ang tampuhan nila kung hindi ay maghihiwalay sila. Dagdag pa ni Philip na magiging tahimik ang buhay ni boss kung hahayaan niyang maging boss si Sekim kapag dalawa lang sila. Kaya nga nakapag-isip-isip naman itong si boss sa mga sinabi ni Philip. Gayun paman si Sekim naman ay humingi rin ng payo sa kanyang ate tungkol sa boss-employee relationship at dapat ay magkahiwalay yon. Iba ang work relationship at iba din ang couple relationship. Kinagabihan naman ay malungkot si Sekim dahil hindi man lang tinatawagan siya ni Boss. May kumakatok naman at nagulat siya dahil si Boss ito at may dalang paborito niyang pagkain. Kaya nga pinapasok niya ito sa loob at sabay silang kumakain. At habang kumakain na sila ay gusto ni Boss na pagsilbihan si Sekim. Pero sinabi ni Sekim na hindi bagay sa kanya. Sinabi pa ni Boss kay Sekim na ikaw ang boss ko ngayon. Masayang masaya naman si Sekim na pumunta si boss at sinabi niyang na niya ito. Dagdag pa ni Sekim na kapag nasa office sila ay dapat silang mag-ingat at humingi rin siya ng pasensya kay boss dahil sumama ang loob nito sa kanya. Habang kumakain naman sila ay kumakatok ang kanyang ate kaya agad niyang itinago si boss sa kabinet. Gusto sana ni boss na magpakilala na siya na ang boyfriend ni Sekim pero ayaw pa ni Sekim na ipaalam.